hindi na magpapaaral. Wala nang panahon. Magluluto tayo ng laing. When your most intimate Ito area yung sahog natin. Yan. Tinapa, tsaka dilis. Yan. with lactose serum and lactic acid for gentle balanced moisture. Galing sa Bicol yan. Naman tayo nito. My baby care. Wala ka nang pakialam. Natin. Parang momo. Tapos, hindi na pa. Bilis mo, bilis. Tapos, hindi na pa. Turbo man yung palabas sa pagluluto ko. Magugulat pa na ako sa'yo ang alam mo. Tapos ilalagay natin. Dito ko pinigay yung sa kardero kasi makakalagdagan eh. Kaya dito ko pinigay. Ito yung pangalawang gata. Ito. Meron na naman paipal. Meron na naman guys paipal. Maya lalagay natin yung kaki. Lagyan natin siya ng asin. Lalagyan natin siya ng magic. Tirang magic. Bukusin na natin yung tirang magic. Di ka pwedeng umalis. Mamahalin pa kita, di ba? Hanggang sa kamatayan. Bumalik ako para tuparin lahat ng pangako natin sa isa't isa. Di ba naman ako tayo? Magpapakasal tayo at magsasama hanggang kamatayan. Bumalik ka lang para matayin ako. Gawin ito lang ang tanging paraan para magkasama tayo. Sinawa ka ba? Basta wala ako kasama. Hihintayin na natin sa yan. Hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon na magkasama habang nabubuhay pa ako. Dahil sa mangyayari sa itatakas ng Tutuyuin pa natin bago natin ilagay yung unang gasak. Papa natin.
Lagay na natin. Sige. Lagi sa pinasa, nakakita ko yung sinasyon. Lagay ko na kayo. Huwag ka na mawala. Dito na. Dito na to. Sabi mo siya, papayun. Gusto mo? Ano yan? Ano yung